And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Matalino ka. Pero sobrang tanga mo sa pag-ibig. Hi DJ Raqi. Since laging napapadaan sa feed ko ang programa mo, tapos napapakinggan ko pa sa radyo, I've decided to share mine too. I hope manotice. Itago mo ko sa pangalang Ria. And this is my secret file. It's been years na. How are you? Are you taking care of your health? Are you happy na ba with someone else? Do you still remember me? I never thought na magkakaganito tayo. I can still remember those good old days where we started as friends. Well, not that close friends naman. May mutual friend lang tayo, diba? Hindi ako masyadong palaimik sa'yo before. Since meron kang nililigawan, tapos kilala ko pa. Kaya medyo na-awkwardan ako. You used to tease me. Binibigyan mo ako ng kung ano-anong nickname. You became one of my comforts. You became my crying shoulder. You used to comfort me with, "Go on, just cry, I'm here." Ganda-ganda mo, tapos umiyak ka lang. Ngiti ka na. And even those little things you did to me, I appreciate that. We became closer, but still, I have my boundaries, my limitations, since alam ko na meron ka nang nililigawan noon. And I don't want to be a hindrance. Until one day you talked to me. You confessed. I really got shocked. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Pero, ginawa ko yung sa tingin kong tama. I rejected you. May nililigawan ka, diba? Ang nasa isip ko nun, ang kapal mo namang umami na gusto mo ko. May nililigawan ka, diba? So I distanced myself. But I knew, deep down in my heart, that I already like you too. Pero ayoko lang i-entertain yung feeling. I convinced myself na infatuation lang to. So may nililigawan ka before at ayaw kong iba ang isipin sa akin ng mutual friends natin. Ayaw ko ring masaktan yung nililigawan mo because she's my friend. I value our friendship more than anything, more than anyone. Until Feb 17, 2017. You talked to me again. You cleared things out. At naalala ko pa kung ano yung sinabi mo dati. Matagal na akong tumigil sa panliligaw sa kanya. I explained everything to her simula nang makaramdam na ako ng kakaiba para sa'yo. And she did understand. She's not angry. Papayagan mo na ba ako manligaw? I know, I will court you whether you like it or not.
Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. I don't wanna reject you because I have feelings for you na rin. So I talked to my friend. Nag-usap kami. She said na ayos lang sa kanya. Huwag daw ako ma-awkwardan kasi pinag-isipan na rin pala niya na bastirin ka. Since she fell to someone else na. Masaya ako nun. Kasi at last, hindi ko na kailangang mag-hold back ng feelings ko. So I gave you permission to court me. And your courtship was one of my favorite memories of you. After months of courtship, we became officially in a relationship. Ang saya-saya natin, 'di ba? Remember, yung relasyon natin, yung kinaiinggitan ng mga kaibigan natin because it was almost perfect. Sometimes we argue over small things but we managed na ayusin yun. You became my human diary. You witnessed my weakest points. You were there when I felt that I was alone. You comforted me. Pinakinggan mo lahat ng rants ko sa buhay. Sa'yo ko sinabi lahat ng pinaparamdam sa akin ng mga magulang ko. Lahat ng ginagawa at sinasabi nila sa akin sa bahay. I had traumas. I became suicidal na ni minsan. Hindi ko naisip. Nakahantungan ko. I was so scared. Hindi ko na nga nagugustuhan yung mga naiisip ko. I wanted to seek for professional help. Pero pinangunahan ako ng takot. Takot sa maririnig ko sa mga magulang ko. I found myself crying every night. Umiiyak. Hindi alam kung ano bang problema talaga. Hindi ako makapag-isip ng maayos. Pakiramdam ko, pagod na pagod ako. And you cried with me. You hugged me tighter when I attempted to end my life. And you just whispered, "Shh, don't do it again. I'm here. Hindi kita iiwan. I love you, please. Huwag mo nang ulitin." So you helped me. You fixed me. Pinaramdam mo sa akin ang pagmamahal na hindi ko naramdaman at naranasan sa pamilya ko. You took care of me. You celebrated all the achievements that I had. You proposed and promised na pakakasalan mo ako when the right time comes. I was so happy. Sa engagement natin, we were so in love. Pero sabi nga nila, walang perfect love story. Ayaw sa akin ng mommy mo. Ayaw sa akin ng mga ate mo. Pero hindi mo ipinaramdam sa akin na dapat matakot ako. Hindi mo ako iniwasan. Pero ako, parang hindi ko kaya. They are your family. Ako lang yung fiancé mo na merong unstable mental health. Depressed fiancé. But you fought for me. Akala ko tuloy-tuloy na yung mala fairy tale na love story natin until slowly, everything has changed. Yung comfort na nararamdaman ko sa'yo nawawala na. You became busy. And intindi ko yun kasi alam kong hindi lang dapat sa akin umiikot ang mundo mo. Pero bakit tumuntong na sa kailangan ko pang mamalimos ng oras at atensyon mo? Bakit pati ikaw iniiyakan ko na rin? You knew all my insecurities. Sabi mo, hindi mo ipaparamdam sa akin na may kahati ako sa'yo. Pero bakit pinaramdam mo? Nagsimula na akong manghinala. Pero tinigil ko. Nagalit ako sa sarili ko kasi how come pinag-iisipan kita ng masama? Kung ano-anong pampalubag loob ang ginawa ko sa sarili ko. Pero napupunta pa rin ang lahat sa hinala ko na merong kang iba. Meron akong access sa mga accounts mo. Pero minsan ko lang buksan since I respect you and your privacy. Then our second anniversary came. But I celebrated it alone.
Walang greetings from you that day. Halos mabaliw ako kaiisip kung nasaan ka, kung anong ginagawa mo. After our second anniversary, our relationship became more messy. Naging toxic tayo. Lahat ng maliliit na bagay, napapalaki natin dahil sa pagtatalo. Ang sabi mo, hindi mo ko paiiyakin kasi gusto mo kong alagaan. Ayaw mong iparamdam sa akin lahat ng pinaramdam sa akin ng pamilya ko. Pero bakit mas malala yung pinaramdam mo sa akin? Bakit mas sinaktan mo ko? You cheated. You cheated on me. Ilang beses kitang nahuli. And that broke me. Ni minsan, hindi sumagi sa isip ko na lokohin ka. Na makipaglandian sa iba. Gabi-gabi akong umiiyak kay isip anong mali sa akin. Bakit? Nagsawa ka na ba sa akin? Napagod ka na ba sa pakikinig lahat ng rants ko? Ayaw mo na ba sa akin? Pero nagbulag-bulagan ako sa panloloko mo because I was so scared losing you. Ikaw na lang yung meron ako eh. Ang sakit, hindi ko akalain na mas madudurog mo pala ako. Ikaw ang nanloko pero bakit parang kasalanan ko? Bakit ako yung sinisisi mo? I begged. Nagmakaawa akong wag mo akong iwan kasi hindi ko kaya. Ayaw ko nang mawala ka. Nilunok ko lahat ng pride ko. Ubus na ubus ako. Halos itakwil na ako ng kaibigan ko dahil sa katangahan ko. Ni hindi ko magawang mag-open up sa pamilya ko sa nangyayari sa akin. Sa atin. Ang mga kaibigan ko, galit na galit sa'yo but I defended you. Hindi ko kayang pinagsasalitaan kanila ng masama dahil nasasaktan ako. I can still remember my best friend's lines. Alam mo, Ria, matalino ka eh. Sa'yo pa nga kami kumukopya dati, 'di ba? Kaya laging perfect yung scores namin. Pero sobrang tanga mo sa pag-ibig. Sabi namang wag mo nang mamahalin ng sobra eh. Ayan tuloy, tingnan mo, ubos na ubos ka. Ang ganda-ganda mo pero umiiyak ka para sa maling tao. Naisip ko na baka nga nasa akin ang mali kaya ka nagloko. Na baka nagkulang ako. Nagpatuloy ako sa pagbubulag-bulagan sa panloloko mo. Palaging namamaga ang mga mata ko sa kaiiyak. Pagod na pagod ako, ubos na ubos ako. Ano bang mali ko? Bakit mas pinili mong magloko kaysa ayusin yung relasyon natin? You fixed me. But you are the one who broke me. Mas dinurog mo ako pero bakit ganun? Bakit hindi pa rin kita kayang iwan? Takot ako sa isipin na mag-iisa na naman ako. Back to zero na naman ako. I loved you more than myself. Minahal kita ng minahal hanggang sa nakalimutan ko ng magtira para sa akin. Nakalimutan ko ng mahalin yung sarili ko. Ayaw ko nang umiyak ng umiyak. Gusto pa kitang ipaglaban. Gusto ko ipaglaban ang relasyon natin. Nag-promise tayo sa isa't isa, diba? Pero paano ako lalaban kung ako na lang naman yung may gusto? Kahit mahirap sa akin, I've decided to end our relationship. Ang hirap, nasanay ako sa iyo eh. Sa mga yakap mo, tiniis ko lahat ng pangungulila. I wanted to love myself that time. Gusto kong mahalin ang sarili kong naubos kamamahal sa'yo. Then my friends noticed something about me. They started to point out lahat ng napansin nila sa akin. Ria, you became colder. Maaari naman, mamahalin mo lang sarili mo, di ba? Pero bakit parang napakatayog na ng pader mo? Hindi ka na makausap ng matino. Lagi kang nambabara, lagi pang mainit ang ulo mo. Hindi nyo alam. At hindi mo talaga malalaman hanggat hindi nyo nararanasan o hindi nyo naranasan yung naranasan ko. I wanted to say that to them, but I kept my mouth shut. Wala na akong balita sa'yo after our breakup. Well, some of your posts and social media napapadaan sa feed ko.
Well, I just want to say this. Ram, it's been what? Almost 2 years? I just want you to know that you will always have a very special place in my heart. And no one can ever replace you. I'm happy for you. And I'm also happy with my life. With my man. He is treating me better. All the things you weren't able to do for me before, hinigitan niya. Sobrang hirap para sa akin na magtiwala uli at pumasok sa bagong relasyon. But my man is so patient. Alam niya yung pinagdaanan ng relasyon natin before. I made sure na alam niya ang past ko. He said as well na ayos lang na mag-usap tayo for our closure. Since we both know na hindi maayos yung paghiwalay natin before. And to say na rin na you're already forgiven. May kasalanan ka, may kasalanan din ako. Basta, ang gusto ko lang maging masaya tayo. If ever na mapakinggan mo to, I just wanna say that I once loved you. Thank you for all the memories. Nagbigay sa akin yun ng lessons. And I'm thankful na naranasan kong mahalin ng katulad mo. And to all the girls out there, it's okay na magmahal. Pero huwag nating hayaang maubos tayo para sa pagmamahal na yun. Self-love is a must. Always prioritize yourself. Your mental health. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Ria at ito ang aking secret file.